What's up guys? Welcome back to my channel. So for today's vlog, mag-road trip po tayo mula dito sa may part ng Palestina. Bali may pupuntahan po tayo dyan sa Villa Grande Homes. So pakita ko po sa inyo yung ganda ng kalsada rin dyan. Simula dito sa may Palestina sa part ng Pili hanggang dyan sa may Villa Grande Homes sa Naga City. So sa ngayon po ay nandito tayo sa binabaybay natin yung daan dito sa Palestina. Nandito po tayo sa may part ng Del Rosario sa Palestina. Dyan natin makikita yung papasok sa Christ the King Parish. Yan din sa may kanan, yun sa kanan na yun, Christ the King Parish yun. Then sa una nandyan yung barangay hall, yung kulay blue. Then sunod natin dadaanan yung crossing. Yung crossing dyan sa kaliwa, meron dyan daan papunta naman yan sa San Antonio Milaor. So tuloy lang tayo. Nandito tayo ngayon sa may huling zona sa Palestina, sa San Juan. Mayroon dito mga bagong establishmento na bagong gawa lang, pati yung gasolinahan. Dito sa may part ng kanan dyan, meron dyan bagong tayong building na construction contractor yata yan. Then dito naman sa may parting kaliwa, may mga bagong building din dyan. Nandyan yung showroom ng Mitsubishi Calib Motors Corporation. Then mayroong bagong building dyan na marami na rin occupants, halos puno na rin sila. So nandito yung boundary. Kung maalala nyo guys, dapat makikita na natin dyan yung boundary marker ng Naga at Pili. Kaso lang inalis na yun, yan kung makikita nyo, kasi nag-widening dito. So yung marker inalis na siya. Ayan yung marker na sinasabi ko, ito yon. So ayun, lumampas na tayo. And yan ang part na papasok na yan sa kanan, papunta na yan sa Kararayan. So tuloy-tuloy tayo. Kung kabisado nyo yung lugar, nandito na tayo sa may yung dating Napocor na ngayon ay National Grid Corporation na, yung GCP. Yan sa kaliwa, yan yung NGCP. Then ang sunod dyan ay yung Naga City District Jail, nandito sa kanang part. After ng auto shop dyan, meron dyang shop ng sasakyan, meron papasok, nandiyan yung Naga City Jail. Then after that, yung showroom naman ng Ford Philippines, nandyan yung showroom niya sa may part ng kanan. At katabi niya naman yung display center ng Suzuki Motors. Then sunod Camellia. Then after Camellia, sa kaliwa yung display naman ng Hyundai Motors. Then yung sa kanan ulit, yan yung Del Rosario Elementary School. And ang sunod dyan is yung opisina ng GSIS. Then after GSIS, nandyan na yung Vista Mall sa may kanan. Then sa tapat niya, nandyan yung bago rin na Wilcon Depot. Mga iba-ibang supply naman sa Wilcon Depot. Then sunod dyan yung subdivision ng yung subdivision dyan, Villa Corazon subdivision dyan sa may part na kanan. So then sunod dun yung Casoreco 2, yung nandyan natin makikita yung Casoreco 2. Then after Casoreco 2, katabi niya na yung City Hardware. Mayroon dyan City Hardware bago dumating sa crossing naman papunta sa Almeida Highway. So yan, approaching na tayo sa Almeida Highway. Pag kumaliwa ka dyan, meron dyan kaliwa, ayun, Almeida Highway yun.
So dito tuloy-tuloy tayo. So nandito tayo ngayon sa Concepcion Grande. Malapit na tayo sa pupuntahan ko din sa Villa Grande Homes. Pag nakita nyo na yung LCC department store sa may parting kaliwa, dyan, papasok tayo dyan. Yan, yung may kulay blue na yan. LCC department store yan. Or LCC Supermart. Ayan. LCC Supermart dyan. Papasok tayo dyan. Kasi meron akong pupuntahan dito sa Villa Grande Homes. Yan. Dito naman yung parang market dito sa Concepcion Grande. Talipa pa siya. Halos kompleto din dito ng ng bilihan. Ayan, park muna tayo. Mamaya pagbalik natin kun ulit natin ang video. Okay guys, nandito na tayo sa pabalik na tayo. Inabot na tayo ng dilim. Ayan o, yan yung papasok na sa Almeida Highway. Ayan, may mga pumasok na, yung mga truck na yan. Papunta yan sa Almeida. Lalabas sila dun sa Robinson Mall. So tayo naman, pabalik na. Try din natin kumuha ng video na medyo madilim na siya. Kasi maganda rin tingnan yung view eh. Makikita nyo yung mga kung gaano kaganda pag gabi bumabiyahe. Kasi iba't ibang kulay ng mga ilaw, pati yung mga establishment, gaya ng Petron, maganda ng kulay niya. So nandito na ulit tayo sa may malapit na sa Del Rosario. Del Rosario na nga. Yan yung arc na hindi pa naaalis sa road widening. Ano yun? Daan yun sa itaas para hindi ka masagasaan, pero parang aalisin din yun kasi dadaanan yun ng highway na pinapalapad. So yan yung kaliwat kanan na makikita nyo. Sa kanan ngayon Wilcon Depot, sa kaliwa kaharap niya yung Vista Mall. Ayun, daan na tayo sa Pamilya. Madilim na kasi pero okay lang. Ayun, may ambulansya pa tayong nakasalot. So shout out sa inyo guys, sa lahat ng makapanood ng video na to. Shout out sa inyo. Bali kung mayroon kayong kalsada o rota na gustong ipa-feature sa ating vlog, comment na lang kayo sa baba para pag mayroon tayong time, i-vlog natin yung kung saan yung hinahanap nyo. Kung wala kayo dito sa Pilipinas, kung nasa ibang bansa o ibang lugar kayo, pwede kayong mag-comment dyan para madaanan natin yung daan. Kung taga saan man kayo, makita nyo yung pagbabago dito sa Naga City. Kasi ibang iba na siya 5 years ago. Ibang iba na yung Naga City ngayon. Talagang mayroon na rin marami ng improvement. So siguro daanan lang natin yung showroom ng Mitsubishi Calib at saka yung sa Isuzu Motors para makita natin yung ganda niya. Tapos hanggang doon na lang siguro yung vlog natin. So yun na guys, kung bago ka lang dito sa aking channel, subscribe ka na para updated ka sa mga ginagawa kong video dito sa Naga at sa Camarines Sur. So approaching na tayo sa showroom ng Mitsubishi Calib. Yan, ang ganda paggabi. Yan yung showroom ng Mitsubishi. Sa una-unahan yan, mayroon dyan bagong gawang building na ayan, bago lang yung gawa. Kainan yata yan, so hindi pa siya operational. So ito naman yung display ng Isuzu. Okay, so hanggang dito na lang muna guys. Bale madilim na kasi, wala na rin tayong masyadong makita. So hanggang sa muli, salamat sa inyong panonood. Bye bye.